Yung picture niya. Wala picture. Wala yan picture. Na po, Mer. Chelsea. Sira. Hindi na kumakaraw yan pag nag-preno ka. Hindi gumagalaw. Hindi lang ako kumakapit sa kabila. Ayun ka lang. Sabi niyo po sila yan. Mas magiging na siguro, di mas na siguro. Kasi matagal. Masapin niyo po. Ano yung boss reveal? O magpalit ko. Pero ko po niya. Sarap. Baka ba siya? Mabilis na magputi ko sa ilalim. Ilalim ang lahat ng madalas. Ito ang presyo, no? Yung iba pa nga, tunak sa kabilang pero puti, di ba?